Kani? Tigto yung chinelas. Be? Be, makatatlong laro ito mga to. Uy, putang ina! Sambal putang! Pasa yun eh! Score! Ganun, wala. All one? Hindi, pag ikaw humawak ng bola, di kinukuha sa vlog. Ano? Sayang lang. Putang ina mo. Tangina mo, Belen, maglaro ka dyan. Saan mo yung camera? Ba't nandun? Di ka na kinukuhanan. Nag-shot yun. Mukhang maka-highlights yata yun ah, yung hindi sinasadya. Ano tiniti? Waray. Ilang ano? Bola yan. Dali ba? Uy! O, Belen, for Waray. bowler. Dalawang L. Double L. Waray, waray niyan. Kengkoy ka talaga. Diwang pa lang siya. Pe, pakuha mo siya bola. Wag na, Ker, wag na. Ano, Belen. Ito yung mabalatan, ang paa niya dyan. Listen. Sanay yan. Hindi ka na simento sa inyo. Yan ang mga paborito ninyo yung kalaban. Pag mga ganyan ang kalaban ninyo, yakan yan. Tira, Ker. Wag na, Belen. Wag mo na anuin. May screen? Lalaro ng mga tropa. Kasama si Waray. Bowler. The Flappers all. ABS-CBN. Mawala yung pagka-vlogger. Ayan, nag-flip na. Multa yan, 1K isa. Yun, si Waray vlogger. Dapat 40, tumawad ng 10. Putang ng Belen to pangit. Tiniente. Tiniente yung kumakain ng pula. Vlogger ka na rin pala ngayon. Tagakawa Hindi tayo. pala ako mag-vlogger Tiniente kahit yung mga prank ko lang sa Facebook ang subscribe. No? Ayaw mo kasi mag... 1,000 Lagyan mo doon. ganyan ay. Ha? Nagpalakad ng ano. Restro. Paano ako? Pwede sa vlog. Pasa, Belen! Baka maano ako picture ang nangyari. Pero may vloggers yung ano kasi maduduntong ka talaga. Ilalakad ka. Grabe si Meron Valdivia. ka pala ng pre. Valdivia. May nanihim ka pala yung tinatago. May mahiwaga. Bilay, pag napagod ka na, huwag ka kasi masyadong nag-iinom ng kape. Valdivia again. Putay na tinatawa. Huwag mo natawanan, pre, si Belen. Akala ko mismatch ka kay Belen eh. Si Belen pala mismatch. Tulak yun. Kita sa camera. Belen! Akala ko mismatch sa'yo si Valdivia. Ikaw pala mismatch eh. Oo.
Puta, ginagawa kanyang ano? Ginagawa kanyang gatasan. Ah, puta, na minute yung ano, pinag-initan ng pisan mo yung tinente. Ha? Pinag-initan niya. Madami nag-i-interest dyan. Ha? Madami nag-i-interest. Dami, puta yun. Pinag-aagawa na sa ano nga, yan sa station sa police. Putay na, pataasan sila ng bidding hanggang 100. Si ano mo, si Isan mo, sabi niya, ni-road test na niya yun eh. Ni-road test na ni Isan mo, yung nandun sa bahay. Patay. Test ano. Yung pangalan nun, yung may... Pasa! Sino may pangalan Bubo ka talaga. Pinete. Ay, may pasa. Pinete. Huwag kayo istorbo. Pinete, yung may ano, CRB na Eh? pinsan mo na yun ah? Martin. Oo, si Martin. Merino. Gusto si Lindy. Sabi niya, sabi mo magkano ha? Hanggang 100 ako sabi niya. Eh yung isa naman SSB, 90. Sinuntrata na ito ng ate ko, tsaka parang ayaw na na-rebate. Wow, chamba na naman. Gagawa pa ng ano yan. Lababo yan ha. Isa lang daw siya. Gusto niya ganyan-ganyan para may highlight. Lumusot tayo sa best. May lubis yan. Magbigay pasok sa ano. At yung bata mo. Kakapatid yan, boy. Apat na lalaki. Alin ko pati yan. Isang buo mo yan, tinito. Di pa nilabas po. Tulong gusto. Pagod-pagod ka pa dyan eh, ano? Ay, pasi. Patay kayo, si Valdivia, ayan na. Tira mo na, pasa mo muna. Dalawang kampi mo shooter, oh. Sorry, kabilin. Buhaya rin yun yung pati. 9-5. 9-5. Bumanggit ka kasi kailangan yan din. 9-6. Pinaliwa. Walang labasan. Silang tumira. 9-7. Walang tumira eh. Huwag kayo kumpiyansa. Patay ka. Sablay. 07, 10-7. Ay pa ipaso. 1 11-7. Two seven. Out of bounds. 12-7, 12-7. Halo. Tayo. Yan na ka.
2.8. Pero wag na magpapasok ng iba. Kasi bawal din mag Kayo na lang ako niya. Tira mo na sa akin mo. Kaya pa kami ng tropa na pang Tira, Ker. Sipak. Walang akapan. Baka ma-inlove sa'yo si Ninyo. Talon, yakap na lang. Pasok. Di nakunan, sayang. Ha? Ayos yun ah. Tapos ka pag naka-counted. Sayang. Ganda nun ah. Pumasok na, boy. Lumusot na. Pasok. Jordan ah. Two nine. 12-9. Kalaban mo ha. Chok, engkoy. Wow! Meron ka ba doon? Alaga, tupi. 2-0. Piyansa sila, yari sila dyan. Bilin, pasa. Ano din bilin? Kain ko yun. 2-7 no? Nakapata na kayo. 2-7 tapos nakapot. 2-1. Okay, kain ko ni bilin yun. Tingnan mo. Yan. Saan makadadali sa isang daan natin. Pangat talaga maglaro si bilin. Tie all bags. Foul. Tinex sana, no? Napitan siya. Three one.
Patay. For one, for... Lamang kalaban? For two. Pinopost na nila Laguna talaga si ano. Harap sa kaliyo. Wow! Pasa mo. Kasama na sila siguro, no? Kasama lang, tagal na. Hindi sila sa pera. Sa perya. Kapit-bahay namin dito. Ito na yung una eh. Pwede si Laguna rito. Labas, labas. Bahaw naman ang kilig-kilig eh. Kita yun. Oo. Oo, si Laguna. Hipon niya. Tingnan, dala mo yung bola. Kayo yung bola. Wala. Kanila? Buti pwede sa ibis yung ganyang buhok na. Mahaba. Oo nga. Gorge ba talaga ABC yan? Gotje. Pwede kasi sa gilid naman kasi. Kita ka sombrero, hindi kita yan. Konti pa lang ano niya, no? Hindi pa kumikita yan. 71 pa lang. Takbo! 71k na. Patay. Tablay. Pampiyansa sila dyan. Tingnan dyan. Ayun na. Day, 4-3. Agaw. Tay. Bor. Tay. 5-4. Sanda tapat. Kaya puno pa kami. Hindi siya. Yung pupunta. All 5. Pasa. Bilhin pwesto. Wala pa. Yan, ito pa, bigay mo. Screen ka. Stira ka. Sure ball mo yata. Kapasa yan. Hindi ka kasi makaporong pagka-court. Tulin yan. Ganyan mga edad. 17 pa lang siguro yan, 18. Si 8 pa lang. So, Isahan. 1-1, 1-1. Ay, wala. Tsaka wala kang ano yan. Nanto pa, bigay mo. Bigay mo sa kanya yan, pe. Yung bantay mo si Valdivia. Kaya nyo na yan. Ako disgrasya pag linasyon. Buti na lang tinito. Nice game, nice game. Isa pa.